Oy, naman kaya. Sulod ko. Uy! Di ano nga po ning tawhanan eh. Sudre! Sa'yo mo tuyo! Lingkod ko ha. Ay pagbuot. Asa mo yung anak ron? Yung manuri mis hotel. Kaya ako yung pangkan. Ha? Imo pa ka wala? Akong pangkan. Human, huwag akong biyaan ang yung mga anak. Ha? Ay pagbuot na ako. Tipion man ang tikoron. Ay ako! Muna akong ganahan sa kuwang mahimong umagad. Kapag mutipi, mo patay, ideal man yun ka para sa kuwa na. Sige, kaya akong pailison si Diana ron, ha? Alamano sabi? Away lang mo naman. Pagbigan yung mga anak. Ay, batay, ba muna akong ganahan sa akong anak. Ano? Salvation yun kayo. Ay, kabala ka. Gailis na ron. Kaya I'm sure, nakadungog mga si Diana ron. Ang ato ani ron, pag humanin nyo og atos motel, sa may inyong buhaton. Ako ba siyang kulataon? Kuna taon ni mo akong anak. Oo, sikat-sikaran siya na ako. Kunay lamig kayo. Kumali kong sikat-sikat. Ako saan siya ito dire? Dayong biya. Bato ni mo yung biyaan. Oo. Amo na yan. Kung ganahan may mong umagad, bagtay biliba po rin kayo na ako ha. Latula sa kadyot kay ako itong pag-ausunod harong makulatahan na siya ni mo. Eh harong ko, tinigkuhan, ipadagop ka, kapriso ta, mag-abot sa prisuhan. Patso sa tawag yung tanan. Usa ko magpupriso. Ay, hati mo po na ba eh. Patso sa piling mo tanan? Oo. Biliba ba ito? Wala akong ganahan nga mahimong umagad yun. Ay, balong ko nga, di mo siya pakastan. Dili. Amo na akong ganahan, di yung pakastan ng mga anak sa paisog. Nga, di ba mo agi mo anak mga kwan? Mas may na ba, yung dado po akong anak anang na mga bisyo-bisyo ko. Ang mahal mo na, may mo na. Ha? Iyon ko siya tudua bisyo. Luwal, kakon ako. Katulad ka. Anak-anak. Ang anak. Ay, muna akong ganahan. Muna pilit kayo pa na may mong kwan. Ideal di ka para sa ako ang anak. May palaping anak-anak. Anak. Anak ko di ba? Inject. Inject. Ay, sus, balilamig ah. Muna akong ganahan. Muna akong ganahan. Pero kung sa may ganahan mong iilis niya, Kinalan, ang iyang isupot niya. isupot ang iyong sulog. Oh, isulog. Pantirag bra, iniglaan niya. Iniglaab ninyo mong panty na sa bra. Oo. Ay, matay kami yan, yapon. Diana, ha? Kailangan ka magpanty na kag bra. Ay, na isulog Di mo ba? yung mga sinina niya. Kaya makita ka na mo mga tato. Okay pa. Okay? Okay. Okay na. Kaya maglaag mo. Oh, so, mas-successful na dito, ani. Mas-successful dito. Ito, believe ka na. Kung muna akong kabiliban kayo ni mo. Sige niya. Sa paglakaw ninyo, ayaw mo kayo, mahimo. Huwag na mo'y makit asdalan nga sabal-sabal sa inyong paglakaw-lakaw. Duga ba? Duga, bon. Duga po tayo ni mo. May pindala dire. Sanakay talaga. Ayo, sige. Muna yung tsakto. Muna yung tsaktong date. Ang pabot niyo restaurant, inahanglan nga walay tao na dito. Huwag na galing mga nangaon dito, mungkaga na sila. Pangasap ka, palayasa, aron ka mo rin mabiling dito. Pwede, pwede. Ha? Gagawin mo. Pag human, ayaw bayarin ninyo ng kwan. Inyong ikaw. Dalagan mo. Ito na yung dalagan mo. Huwag na yung masunod, birahin na yun. Ni Armas. Uwin ka na. Oh, yun. Ayaw na kato-atong library ha. Ayaw mo at-atong simbahan. Kaya di ko ganahan nga makatong siya tinarong. Inalang imod yung salbahiso na kung anak ha. Sige. Nya, magulat na lang niya ko kung sa'yo may tabo ninyo sa inyong mga paglaag. Kinapunta ng inyong paglaag, sinalbahis na na. Kinapunta ng inyong paglaag, gubot kayo. Kinapunta nga, daghang mong masakitan, daghang mong mahilabtan ha. Sa inyong paglakaw. Karon, karabang mo lamig kung inyong ang paglakaw-lakaw, pag-date-date ha. Okay, okay. Sige. Good luck na lang ninyo kay nigawas ato ron. Malakaw na mo. Oo. Kaya ako po, napo ko'y patson dito sa kilid. Oo. Kaya may pundo ko diri basig maunan ko nimo. Ha? Okay, okay. Okay. Sige, lakaw na ko.